ito man. Saan magsulog ng bansa, bagyo, sino, lindol, ano tungkol sa kunat? Si Senator Bongo, Mr. Marisaki, Bisyo, ang mga servisyo. With aging, nagkaka-muscle decay, which is due to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Strict Dean Sure Gold is straight from the HMB and YBG. Help break the cycle of strength. Ano ang matuwin naman? No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin. Lalo na ipit ka. Ha? With provitamin B5, Fluoride na ipit. Steroid helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Guaranteed. Tulong pinansyal para sa kuryente, tubig, at internet pag may disaster. Kasi, all powers on. Good evening, Ma'am Jean. Nag-ulit ako, Ma'am Jean, ng live. Kasi yung lumabas, colored green. Ang sabi ni Habi, baka yung LCD ko nasira na, yung cellphone ko. So, nag-ulit ako. Ma'am Rakitera, Ma'am Lynn, thank you. Good evening sa inyong lahat. Kala ko nasira na cellphone ko. Hello, Boss Bill. Good evening. Kanina pa ako nag-umpisa mag-play sa iyo, Boss Bell. Dito na ako sa ika-4 na video. Nag-ulit ako live. I want Vita Brighter Skin. Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days. It's giving Vita Brighter. I know, right? Para laban ready siya sa paglaki, higil siya ng newly approved Bonnet Preschool Free Plus. The only one with nutrition at boosted with 20% more calcium at vaccine. Tulong para ang bata na laban ready sa paglaki. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with the NBA Sports. Arlen D, good evening. Bell Supports. Flanax deals with the weird cause of pain. 14 million in the house. Good evening. Thank you so much. Bell 2, thank you. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Downy Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse. Alam nyo kanina, Ma'am Jean, Ma'am Lynn, Boss Bell, Intense Repair. nung papunta na ako sa opisina, hindi ko na malayan yung laptop ko, inilagay ko sa upuan. Tapos, narinig ko na lang nahulog na sa series. Mabuti na lang yung inspector ng series nandyan sa sa pintuan. Kung wala, Diyos ko, nagbalintong yung aking laptop sa nahulog siguro sa series. Goodbye, my love, sana. Boss G, good evening. Pagdating ko sa opisina, check ko agad. Kala ko nagkasira-sira na.
Magkahiwa-hiwalay na yung mga laman ng laptop ko. Buti naman, intact pa rin. Mabuti na lang, Ma'am Jean, hindi nabasag. Siguro kung nabasag, wala akong magagamit ngayong gabi. Ano na to, matagal na to yung laptop ko. Nung 2018 pa to. So ano na, 7 years na. This my friend, the guy I was telling you about, Jesus Montenegro. Ang goal is the Jones. Manog 8. Mabuti na lang, nandyan yung inspector ng series. Kung wala, Diyos ko, So we do business, they're waiting. nagbalintong. Ako kasi may ugali ako, Ma'am Jean, nga kapag okay pa, magagamit pa, hindi pa sira, talagang gagamitin ko pa yan, hindi ko pa papalitan. Ang maganda lang dito sa HP na brand kasi ano niya, ang tibay. Ilang beses na ito nagbalintong sa upuan ng series. Pero yung kanina, grabing impact. Lumagapak talaga sa sahig. Mabuti naman, may baon ako kanina. Yung Tupperware, Tupperware, doon ko pinasok sa bag ng laptop. So, yun ang naunang nahulog. So, hindi siya masyado na nakasave sa kanya yung Tupperware. Pero yung laman ng Tupperware kaina hindi na kain. Kasi meron kaming cook doon sa office. Araw-araw nagpaano siya kung anong ulam namin. Nagbayad lang kami para magpaninda siya. So hindi na kain. Binalik dito sa bahay. Dito na siya nakain sa bahay. Ng hapunan. Oo, Ma'am Jean. Di ba sayang pa naman, magagamit pa naman. Songson TV, good evening. Ganyan ako, Ma'am Jean. Unfortunately, I'm only interested in dealing with drugs. I have a suggestion. Once you find my country, get it properly appraised, and you survive. Pleasure's all mine. Mr. Montenegro, Kain tayo, Ma'am Jean, Roosevelt, Ma'am Lynn, Mr. Chips. Ma'am Jean, sorry kanina. Past 7 na ako umalis. Umalis. Nakakauwi. Past 7 na. Tapos nagutom ako. Kumain kami agad kasi off ni hubby. So nandito siya sa bahay. Pagdating ko, nandito na ang pagkain sa mesa. Nandyan na rin yung plato. Ready to eat na. O, tanggol din ang ang pinapanood namin, Ma'am Jean. Wala na, hindi ko na na-off Hindi naman nag-copyright. Bukas off ko, dito lang ako sa bahay.
mag-cutting ako ng aking mga bougainvillea at i-replant naman. Yan naman ang aking kinakabisihan ngayon, Ma'am Jean, Ma'am Lynn Busbel. Bougainvilleas. Pag walang song. Yung ilang videos ang nakuha ko sa live band ni Don Pitok. Isa lang yung na-upload ko. Dalawang upload ko na videos, copyrights. Sayang. Dinilit ko na lang agad. Hindi naman original na song yun. Si Don Pitok lang naman, pero bakit nag-copyright pa din? Instrumental lang nga, pero yung kumakanta si Don Pitok at saka yung asawa niya. Oh, wala na, hindi ko na pinalitan. Hindi ko na pinalitan ng sound, Ma'am Jean. Kasi gusto ko sanang marinig nila yung kanta ba ni Don Pitok at ng kanyang misis. Pero copyright agad. May na-mute ako doon sa una kong videos nandyan. Yun lang ang naiwan. Yung wala na. Na-delete ko na. Deleted na. Sige na lang, Ma'am Jill. In-erase ko na. Yung cellphone ko, marami pa akong na-restore ng mga videos. Ewan ko kung anong mga apps yung na-upload ko na lang agad. Full agad yung memory ko, yung storage ko. So, hindi ako nagsisave ng mga videos, erase agad. Oo, sayang nga, Ma'am Jean. Kasi paborito ko pa naman yung band na yan. Ang nagandahan ko kasi sa Don Pito, kasi yung mga 70s, 90s songs, yan ang favorite na kakantahin nila. OPM. So, paborito din pala ng mayor namin dito. Kasi magkaedad kami ni Mayor. So, yun. Tapos yung apat na GMA artist, first time in history dito sa aming bayan na pumunta. Yung GMA, may artista. Apat na artista. Ganyan siguro kung malapit na yung election. Lahat gagawin. Mapasaya lang ang kanyang constituents. 'Di ba? Tsaka ginastusan. First time in history na ang ganda-ganda ng fireworks.
Siguro milyon yung ano, yung nagasto. Ang ganda. ng inaapit. At CIS, number 60 sa balota. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Maraming tao. Siyempre, may artista. Ask your pharmacist for Turbio. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. Sobrang init. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, Mom, Vivalite. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Creative Triple Keratin Serum Conditioner. With 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Creative. Sa first set of sipon pa lang, nakaka-stop tayo. Dapat, solusyon na. Go tayo sa Dr. Prescribe. Side effect parte. Clinically proven relief and helps with immunity. Stop sipon at Yung si Yabi Bants, Ma'am Jean, nandun siya kanina sa live ni Ma'am Rakitera, ni Ma'am Lynn. Nag-play ako ng music niya. Bakit hindi naman nag-ano? Or nag-sharing sila ng... Nag-sharing sila ng... Ano, ng... Ano ni, revenue. OPM yung mga ano niya, music niya doon. Hindi naman nag-copyright. No, baka Ma'am Jean, no? Nag-share sila ng revenue, no? Oo, remix. Kahit remix, hindi yan maano, no? Hindi yan makopyright. Kaya-kaya ni Kuya. Hindi ako muna nung binigyan tayo. Don't worry, boys. I got this. I believe you.
I'm good. I'm the best man in here. Hindi po, Mama Rose, pag siya mismo ang mag-edit ng music, dami niyang views. Thousands din. So, halos thousands yung views niya sa isang video. Alam mo kasi, Ma'am Jean, dito sa YT, hindi kasi ako parang wala na akong time magbutingting o mag-search pa ng yung mga iba. Ang sa akin na makapag-upload lang, yun lang, kung copyright, i-edit o di kaya i-delete. Yun lang, Ma'am Jean. Parang wala na akong time. Tapos yung mag-live, gusto ko itambay ko lang yung phone ko. Ano na lang, hindi ako, kumbaga, sino yun? Yung sa Hong Kong, si Ma'am, yung hindi man lang banidong pulis na na 'di ba nag-promise si Dong Kulis sa kanya na iangat yung video, yung channel niya. Parang wala na akong time magbutingti mag-search at sa kahit mag-comment man lang sa live, hindi ako consistent. Be consistent. Hindi ko makalimutan yung words na yan. Oo. Hi, good evening, Intay Nims. Hindi ka ba live? Kaya mahirap ako mag-edit. Oo, wala na akong time. Good evening, Intay Nims. Kuya Willie Vlog, thank you. Wala ka ka-live, subong Intay Nims. Oo, wala na ako time, Ma'am Jean, magbuting-ting pa ng channel ko kung paano ba maglagay ng post. Yung ganyan. Ay, nako. Kamusta na yung Dynims? Ay, nako, Ma'am Jean. Hindi ako nag-live post kasi nagbungkal ko lupa. Kapoy. Ay, nagtanom ka naman. Ano naman ang tanom mo? Ano naman ang imong nga gintanom nga gulay, Inday Nims? Amo na gani, no? Amo na bala, no? Nga ang aton bala nga adlaw-adlaw bala nga trabaho. Ikot-ikot lang, amo lang gina-permi. Ay munggo ya gintanom. Daily routine ta, amo na lang gina-permi. Katalaka. Katalaka. Dali lang ha, mag-play ako ha. Still playing Boss Bell. Two days, marami ka bang dahon ng sili? Tara, magluto tayo siguro ni.
2 days ago, 162 views. Inday Nims playing with Harang. Busbel, dito na ako sa tanim sa probinsya ng Petsay para may magulay. Inday Nims, now playing. Oo, Ma'am Jean. Tapos, hindi na ako Ma'am Jean hindi na ako Ma'am Jean consistent mag-upload sa videos ko, sa long videos ko. Inday Nims now playing Inday Nims with Harang. Yung 2 days ago mo na na video. Wow! Thank you, Ma'am Inday Nims. Jean Vlog watching sa sili mo sa paso. Ang cute ng sili mo, new friend. Oo. Pagkatapos mo, Boss Bell, si Ma'am Jean naman, si Ma'am Lynn, si Boss G ang panghuli para hanggang sa umaga. Wow, green na green. Green na green yung dahon ng balatong. At ng sili. Kasi siguro bago lang umulan. Kaya ang ganda-ganda ng dahon ng sili. Parang bagong nadiligan, Inday Nims. You're welcome, Boss Bell. Busy na yata si Ma'am Jean, Inday Nims. Hala, ang taba-taba ng dahon ng sili. May balatong. Ano pa ba? Ano ang menu mo for the day, Inday Nims? Marami ka bang dahon ng sili? Tara magluto tayo. Hindi maganda yung boses ko ngayon kasi inuubo ako. Tapos kanina, kumain pa kami ng halo-halo kahit na inuubo. Tapos, pumasok agad sa aircon. Oo. Trangkaso is waving na. Grabe ang init sa labas tapos pasok agad sa aircon. Kaya ito na ang reward ko. Wala na ako nagapulaw, Inday Nims. Pag oras ng alas 10 pasado, tulog na dayon. Inday Nims, dandikit na si Ma'am Jean sa'yo. With bakas, harang na tinurang isda na may dahong sili. Ah, ganyan pala. Shulihatin! Hi, my friend! Good evening! I will play your channel later, ha? Please wait. Ma'am Rose, tambay muna. Pahiga kami kay Mami. Ah, okay, Ma'am Jean. Thank you so much. How are you, my friend? Shulihatin? What are you doing there?
Inday Nims, still playing pa rin sa ano mo, sa dahon ng sili. Ah, 4 minutes and 7 seconds. Wow! Oh, naglapag na si friend sulihatin ng kanyang channel. Okay. I will try to play your channel, friend. Ikot ng ikot. Ay, okay. This is it, my friend. Alhamdulillah. Dua saya derkabu. Is it correct? My friend, sulihatin. Belmix TV, watching sa video mo na bakas taba ng Petshay. Busbel. Watching na si Inday Nims ng taba ng Petshay. Sis Inday Tayag. Inday Nims. Nandito si my friend Sulihatin. Inday Dayag daw. Anong Dayag, Sulihatin? Akala ko Dayag yung apelyido mo. Anong Dayag, Sulihatin? Sulihatin, my friend. Asking Inday Nim, what is Dayag in English? I thought Inday Nim's full name is Dayag. Her family name is Dayag. Dayag? Baka ano yan, Inday Nims? Gwapa? Maanyag? Inday Maanyag. Base amo ng botya silingon Inday Nims ni my friend Sulihatin. Di punggol ginobra niya Dayag ang garden ko. Inday Garden, Dayag. Baka sa kanila, ano yung Dayag? 'Di ba si Sulihatin, anong nationality ni Sulihatin ni man? Do Mongolian, ano ni? Dayag. Ang ako nga di pagkaintindi Inday Nim sa Dayag, ano mong maanyag, beautiful. Basi ang ano na, done watching na my friend. Ay, hindi pa ako nakapag-comment. Sandali ha. Hindi pa ako nakapag-comment sa iyo, my friend Sulihatin. Sandali. Mag-iwan ako ng bakas. Iba na ang nag-play. Iba na ang na-play. Tapos na pala. Sandali ha. Iano ko ulit. I-play ko ulit. Ang bot Sulihatin naging Inday Dayag na ako. Inday Maanyag. Inday Maanyag ka na, Inday Nims. Sis Inday, sabi ni Inday
Sabi ni Shulihatin sa'yo in thy names. Sister daw. I will play your channel again, my friend. I forgot to leave comments in your video. So while I am searching one of your channel, one of your videos. So magchika-chika muna tayo. Sorry sis Inday. Sorry daw Inday names. Oh, nagkamali lang. My friend, Shulihatin, I'm here in your video. Kirain sudah pagimasi jantu libi. Is that correct? Sorry. I am not familiar with your language. Like dan subscribe, sis Rose. Thank you so much. Thank you so much, my friend. Ay, ang tagal-tagal mag-play. Ang tagal-tagal mag-play, my friend Shulihatin. Please wait for a while. Okay, I will leave comment in your video. Hello? Ay, hindi. Sandali. Dali ha. Sandali. Ito na oh. Hello, my friend. Watching your video. Then comment and then like. In this video, you have 35 views and 27 likes, my friend. Boss Bell, dito ako sa very easy to make chocolate chips cookies. In thy names, andito pa rin ako sa iyong dahon ng sili. Rams Motovlog, good evening. Dito naman ako kanina, hindi ko na play si Kuya Will. Kuya Willie ba yun? Okay, check muna. Kuya Willie. Oo, si Kuya Willie Vlog. I-play ko si Kuya Willie Vlog. Still playing, Busbel, and in thy names. Sis, my friend, Shulihatin, I'm done playing with your video. Sana pa yun check ko muna si Kuya Willie. Then, ang friend ko din si Lisongson TV. Teka ha, ibaba ko muna. I-search ko muna yung iba. Next ko i-play si Ram Motovlog. Hintayin nyo lang ha. Hina ang kalaban. Wow! Kaon sa ice cream ba?
Ako kainat, halo-halo. Pagkatapos, inubo. Ay, dito ako muna sa kay my friend, Lisongson TV. Lumayas na si Lisongson. Lumayas na yun. Pagkatapos niyang paramdam, lumayas agad. Lisongson TV. Hinday names, nandito na ako sa red radish. Wow, dami. Dami kong harvest. Ikalawang videos, hinday names. Ay, nakasunod man na sa imo nga live. Si Lisongson TV, hinday names. Hindi ko gina-play yan. Okay. Sige lang, okay lang. Kay every time mag-live ko, ari gini siya. Pero pagkatapos siya nga dan dikit daw. Dan ko no. Gina-play ko na lang Dan like ko no. Gina-play ko na lang siya in dynames Maski paano may ara man siya view. Adlaw-adlaw sulod okay. Kapangita lang siya sang sudlan niya live. Sudlan niya nga live. Tapos lang siya. Mag-like lang siya. Sige lang, i-play ko lang siya. Mag-iwan lang ako ng bakas. Baka suklian ako. Pero kung hindi niya ako suklian, okay lang. At least nag-play ako sa kanya. Baba lang siya bahay siya tapos alis sa damo ko pa i-play nga iba. Oo, gani. Sige lang, hinday name, i-play ko na lang. May i-play pa ako si Motovlog, si Kuya Willie. Mag-iwan na ako ng bakas kay Lisongson. Hi, my friend. Ay, dali. Oh, wala siya kasukli. Oo, tuod na. Bahala siya. May ara gani ko in names nga sino ba yun? Tapa, Tapa. Hala, ano lang siya? Gani panawag. Nagbaba lang siya ng bahay niya, tapos na-demand pa siya, please like, muna share, muna kuno. Tapos, gi-check ko after sang live ko, wala gid siya bala naka-comment. Kademanding sa iya, na init-init ko, wala na ko nagaano sa iya, wala na ko ga-play. O parang Mongolian yung niya, yung sa Mongolia yung setting niya. Wala na ko until na siguro wala na halata yaman guro nga wala ko na siya ginasapak. Wala na siya nag-join sa akon nga live. Pagkatapos pa kay nag-change na ko sa akon nga schedule. Wala. Nowhere to be found. Ay, nako. With harang in the names, still playing pa rin. So, stop ko na ha. Tama na ning sa iya ni Lisongson. Damo pa ko i-play. Pasensya, my friend. Bisan buyayawon ko na hindi man na sa kainchindi. Kay Korean man na siya, di ba? No? Korean si Lisongson in the names, no? May ara pa gani.
demanding kasulod sa playlist dayon daw i-play ko. Ha ha ha. Gani, gani, sa mga demanding, tamaran ako na ya. Duway ko na balagi na palawig, gaw. San pa ko nakatilaw sa mga tanong mo, Inday names man? Bahala ka sa kabuhi mo, hindi gani ko maarap-arap. Play damo, sulod siya pa i-play ko. Correct. Gani. Correct gid Inday names. Ang mga pasensya ka na Inday names ha, daw almost 2 weeks na nga way na ko ka-join sa imo nga live. Kay gabi na ko gapuli. Pagkadugay-dugay, nakutoy na ko, manyapon naman lang ko nakutoy. Lagsa naman ako gani ga live Inday names. Kaya ti gusto ko na lang dahil magtulog, mag-oras ang alas 10 bala. Away na to nagstay si si Kuya Willie. Si Ram Motovlog na siguro, nag-out na siya. Grabe init da sa inyo ay, Inday names ay. Ano ko lang, i-play ko lang si Ram Motovlog. Ilongguman bala ini siya. Si Ram Motovlog Inday names. Kay naka-play ako sa isa sa mga videos niya. Ilonggo, hiligay no ng ilapang hambal. Daw Iloilo. Shout out sa nakaari diri. Bala, wigang imo nga harang Inday names carbonara. Boss Bell, dito na ako sa ika-13th at last na video mo. Yung mapapadami ka talaga ng kain pag ganitong luto sa supas.
Danako Ramoto Vlog. Ma'am Jean, now playing. Still playing pa rin in Dynims. Sorry. Dito na ang sili ni Ma'am Jean. Tinatanong ko, how are you my friend? Agoy, why dun? Aba, all in na. Sa Garden in Dynims, may mga manok din. Kompleto. May malunggay, may dahon ng sili, may manok, may kapayas. Parang ano na to, bahay kubo. At may manok pa. Organic pa yung kinakain ng mga manok. Mga veggies. Wow. Sarap. Maganda talaga kapag may tanim at saka maalagang hayop. Kasi sigurado mo talaga na malinis. Walang chemical. Walang halong chemical. Oh, ito na ang sinugbang isda. Inihaw na isda ni Inday Nims. Wow, may pulang
Itlog. Ay, ginatuyo na ko ah. Everything that I've been looking for. Dana Busbel. Now playing, Ma'am Jean. I-try ko i-play din si Ma'am Raketera. Huwag sana umikot. I'm looking for could ask for more. Ma'am Jean, Ma'am Lynn. Now playing. I'm getting it a little time. Ma'am Jean, dito ako sa lumang tinapay. Huwag itapon. At kay Ma'am Lynn, dito ako sa ikalawang video. Kunti na lang, malapit na. Haba ng harang ni Inday Nims. Yung red radish. Oops. Oh, harang agad. Ang dami mong harang, Inday Nims.
boosts, and exclusive talent markets all season long. New customers can bet $10 to get $100 in bonus bets and 30 days of ESPN Plus. Scan the QR code to download the app today.
Boston's own Ace Ticket has your Celtics playoffs and Red Sox tickets. And with Ace Ticket, you never pay fees. Go to aceticket.com right now.
Inday names done playing. Ay, ara, ganda si Serger. Hello, Serger. Good evening. I don't know. We were definitely flat. I mean, no one Nakain sila dahon gulay. Kaso, ay, damo na ko gali mensahe. Wala ko makita. Ngit ka-live ko lang gani. Gwapa pila ka adlaw wala ko live. Duwa lang kita machika kung tulog na sila. Masulod kita bala sa mga German gwapa. Sige lang. Palupad kwarta. Oh, Inday Names, tuod ka? Kaso madaling araw sila nag-live. Ano Inday Names nga channel nila? Damo na ko gali mensahe di sa idalom ho. Hihi, tulog na sila. Hihi, tulog na ah. Salamat kwapa. Dali lang tamati lang. Samni. Inday names ano tong iyas ang German nga ano nga sino ang mga pangalan nila kay sudlan ta. Ari kapag ali sa dalom. Diyos ko, nag-stock up ang akon. Din nga mga comments sa akon cellphone, ho. Sir Jer, good evening. Abo ka damo. Nagali isang may nagsulod sa channel ko sa live ko. Ano ko nibla si Sir Jer. Dali lang. Sorry. Nag-stock up yung mga comments. Dari bila hindi ko bala makita sa akon nga sa nga cellphone. Dali lang, Serger, ha? Ano ko lang. Open ko lang imo nga channel. Diri lang wapa nagahugas plato. Ay, sorry. Andiri ba sa cellphone ko, hindi makita ang mga comments. Pero may nag-open pagid ako iba kong account diri sa laptop ko. Diri ko nakita nga ara kapagali. Pero natapos katong
imo nga ano nga red radish bala. Open ko anay si Serger. Dali lang i-play ko anay siya. Serger, binurong kamyas. Dito ako sa binurong kamyas mo, oh. Ay, harang agad. Inday names, ano tong mga pangalan sa mga German? Ito nga sige lang palupad. Abi, ano oras? Ina, kay bisitahan ta. Basi pa lang. Paliparan kita sang ilang ano gani ang iyasang German nga currency. Ano yung currency ka German pa? Serger, now playing ha sa imo nga 1 hour ago nga video. You're welcome, Searcher. Baw, haba ng harang, oh. Hindi ko pag-skip. Hindi ko pag-skip, Searcher, ha? Tatapusin ko talaga. You're welcome. Day names, ara ka pa. Ano tong mga channel sa mga German na tong sige lang palupad? Yes. No. Yes. Yes. No. No. Yes. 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 No. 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 Hi, TVKR. Good evening. May 1,800 plus subscribers si Ma'am TVKR with 585 videos. Diri ako sa 6 days niya with 64 views. Ay, live. I feel tired. I do my best to support everyone.
Dito pa rin ako, searcher, sa Binorong Kamyas. Ay, dana ako kay Ma'am TVKR. Ma'am Jean, dito ako sa madaling gawin, almond chocolate chips cookies. At dito naman ako, Ma'am Lynn, sa iyong ika-21 video. Yung chicken noodle soup. Nims, nandyan ka pa ba? Sino ka tong mga pangalan sa tong mga German nga naga-always palupad to ya? Kay bisitahan ko man. Pasibik ka naman. Sir Jer, dami din akong kamyas dito. Kinuha namin ng Ramadan, nung Martes, doon sa doon sa lugar ng aking mga pinsan. Dami din. Ay, sus. Daming kamyas. Sarap talaga i-ferment yung kamyas, Sir Jer. Tapos lagyan ng asin. Ito yung akin, Sir Jer, kamyas. Yan. TVKR, done playing. Thank you for supporting my channel. Oo, dami kaming kamyas din dito, Sir Jer. Libre lang. Bukas, ilagay ko yan sa paksiw. Tapos, ang iba, ibilad ko, i-dry. Tapos, dito lang, ilagay lang sa malinis na Tupperware. Tapos, every time magluto ka, ilagay mo na sa mga sa mga lutuin mo. Like paksiw. I-try lang. Thank you so much, Ma'am TVKR. Hi, good evening.
Done watching your channel, ma'am. Your video. Ay, Inday Nims. Sino ka tong mga German na sige lang palupad sa live mo? Para mabisitahan taman kun aga. Is in session once again here on Serger with Harang. Dito pa rin ako sa iyong channel. so for a couple years we decided to be here. First time around for me, and couldn't have a better panel. It's a Daan-daan mo na. 3D. Dennis Scott. What's up, man? Over there on the couch. Talking about clutch shooting. Ma'am Jean, dito ako sa madaling gawin almond chocolate. Dito pa rin ako sa channel mo. Ma'am Lynn, still playing. 22 videos. Ma'am Lynn. What you need? Not an NBA legend, but a virtual god here in Atlanta. Oo, ibilad ko sa araw to bukas, Serger. Yung kamyas na nakuha namin sa sa UMA. Advice ng aking pinsan, ibilad ko daw sa araw na mag-dry siya. Yun. Every time magluto kami ng paksiw, ilagay na. Huwag na ibutang ilagay sa ref para hindi siya mag-moist pa. Dapat dry. Oo, sarap, Serger. Tapos, yung iba, linisin ko pa bukas ng umaga at ipatutuluin. I-dry ko muna, tapos ilagay sa malinis na Tupperware or di kaya sa yung mga kahit na sa lang dito, yung sa mga nilagyan before ng peanut butter. Tapos, yun, lagyan na ng asin para i-ferment na. Marami din pala doon sa inyo, sir, sa Bicol. Boss G! Ma'am Lynn, still playing pa rin. Ma'am Lynn, Ma'am Jean. Dito pa rin ako sa chocolate chips cookies. Next is Lee Turkey by Dangwood. Three aspects of intrapersonal communication. Ito, excited ako. Parang mayroon akong nakuhang dito. Ala, 10 o'clock na pala. So, hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Inday Nims, thank you so much, Serger. TVKR. Thank you so much. Ma'am Jean, TV Mix. Bell Mix TV. Rakiterang Bisdak. Boss G, thank you so much. You're welcome, Serger. Until next time. Dito pa rin ako, tatapusin ko lang tong types of speech context in oral communication. Okay.
10 o'clock din si Sir Jer kasi may klase pa bukas, di ba? Ako off ko bukas. Ay, okay. Good night, Sir Jer. Ma'am Inday Nims, good night din po. Bye-bye everyone. I-ano ko lang to ha. Tatapusin ko lang yung yung video mo, Sir Jer. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat po. Oo, opo, Sir Jer, wala akong office bukas. Off ko. Bye everyone. Thank you, Sir Jer.